Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, grabe no, yung akala ko 1 week lang yung ECQ. Ay nako, eto, medyo yung kakilala ko at kami, yung kakilala ko at ako, nagkasundo na magtayo ng Christmas tree sa loob ng bahay namin. Grabe. Para alam mo, makondisyon na yung isip namin na sige, ayoko na masaktan, ayoko uti-utiin parang yung nagbabayad ng utang uti-uti, ganun. Ay, nako, gets ko yan. I totally agree. Hindi kita i-judge kung halimbawa ngayon pala nagsiset up na kayo ng Christmas tree o kaya hindi ka... Wala nang judgment nowadays na kakaiba na yung takbo ng pag-iisip ng mga tao. Yes. Correct. Diba? Kakaiba na yung mga desisyon, iba na talaga yung world promise, as in, ang complicated na talaga. Totoo yan. Kesa nga naman sabi namin sa sarili namin noon, kaysa masaktan tayo na expect natin next week okay na, next week okay na, next week okay na. Hindi, i-expect natin hanggang December. So ngayon pala magtayo na tayo ng Christmas tree. Diba? Para makondisyon na tayo na hanggang December to. At least haba-haba. Again, no judgment. Kanya-kanya naman tayo ng kanya-kanya naman tayong takbo ng isip, kanya-kanya naman tayo ng choices at pagdedesisyon sa buhay. Di kung ikaw gusto mo by August di maglagay ka na maraming diyan letra sa bahay mo, lagay mo linggo ng wika. Kanya-kanyang trip yan. Correct, kanya-kanya. Sa bagay naman lahat nasa bahay Lahat sa ngayon, well dito sa atin sa nasa NCR Plus, yung nasa bubble. 'Di ba? May pa-bubble na last year. In fairness, yun yung mga improvement, 'di ba? May pa-bubble ganyan. Ay nako, kung ano-ano na lang din. Pero alam mo, partner, hindi siya katulad ng ECQ before In fairness naman, parang hindi siya katulad ng dati na may hard lockdown talaga na wala talagang lumalabas. Ngayon mas madami kasi noon mas madami compared to before. Noon talagang zero, walang tao sa kalsada. Ngayon may mga areas, may mga lugar talaga, like halimbawa, kunyari palengke. Madaming tao. Alam mo, considering ECQ siya dati talaga as in wala Kasi isa lang ang taong pwedeng lumabas. Ang difference kasi ngayon, walang quarantine pass. Dati kasi may quarantine pass Tama. 'Di ba? So isa lang talaga yung nakakalabas sa household. Ngayon, kahit 2 kayo, 3, 'di ba? Basta essential, may yung pupuntahan mo essential. Hay naku, nakakalurky. Na-realize ko topic na natin 'to, magta-2 taon na. Oo. Tama, hindi mo ba napansin? Ay nako. Pero alam mo, ulit lang din yung kwento natin. Pero ito, relevant pa rin naman siya. And nakaka-relate pa rin naman ang marami nating mga kabisyo. Relate yung mga kabisyo natin. Totoo. Kasi hanggang ngayon, nandito pa rin tayo Alam mo lang, ang nakakalungkot lang, lahat na nga tayo hirap. Lahat na nga tayo hindi mawari kung papaano kikita ng extra. 'Di ba? Lahat na nga parang yung ang dami na baka sakaling umutang, nagbaka sakaling magbenta ng ganito, madami ng ganyan So, ganun po yung parang tema ng buhay natin. Palibasa hindi po tayo mayayaman Isa lang paalala na dahil lahat po tayo hikahos, lahat tayo hirap, huwag naman po tayong manloko ng kapwa. Kasi recently, meron akong nababasa ng mga articles na yung nag-prank siya, nag-order siya ng marami, libo-libo. Ewan ko, nabasa mo to, partner, sa isang food delivery. Tapos ang dami niyang in-order, tas wala pala, parang na may binigay siyang address. Basta sa madaling salita, prank. Hindi totoo. So bukod pa dun sa, syempre, ang nangyayari kasi dyan, partner, COD yun So, aabonohan muna nung rider. Kung magkano man yun, aabonohan niya. Kung halimbawa,
swerte mo kung yung rider merong 5,000 kasi parang worth 5,000 yung isang in-order eh. Naku. So, siguro meron siya 5,000. Malaki yun malaki yung Oo, 5,000 malaki. na yun Correct. Usually kapag ganyan na malalaki, sasabihin ng rider wala po siyang ganyang cash, 'di ba? Pero ang swerte kung halimbawa meron tas nag-order para sa iyo. So parang ganun yung nangyari, partner. Nag-order siya tas worth 5,000. Eh di syempre, de-deliver niya na dapat doon. Wala naman doon kasi kasi nga prank. Bukod pa doon, meron pa ako nabasa kahapon na isang article na ang prank naman ay bumbero. So sinabing may sunog sa ganitong lugar, pagdating doon wala namang sunog. Parang full gear pa yung mga bumbero. Inimagine ko diyan, partner, yung mga nagiinom na mga bumbero nagsitayuan pa mula sa kinaiinuman nila. 'Di ba? Alam mo 'yun? O kaya nasa kalagitnaan ng pagluluto, alam mo yun, nasa loob ng bahay, tas biglang pinatawag kasi nga may sunog, tas pagdating dun sa area na yun, wala naman palang sunog. Wala lang, parang isang paalala lang takbo ng isip yan? Kaya nga I mean, I get it na yung takbo ng isip natin kakaiba ngayon kasi because of the situation, parang mas anxious tayo. Kumbaga ang dami nating mga iniisip na mga hindi magaganda. Totoo yan. At no judgment din. Katulad na sinabi natin kanina, no judgment kung nagtatayo ka na ng Christmas tree ngayon, nagpe-prepare ka na para sa linggo ng wika. Walang judgment dyan. Hindi ka namin i-judge tungkol dyan. Pero alam mo yun, ang sinasabi lang namin is madaming ang hindi magandang tumatakbo sa isip ng mga tao. Pero sana naman, wag naman yung mangpa-prank ka o manloloko ka. Tama. Or Okay para lang lang, siguro para yung para yung lang sa mga- content. Oo, Or di diba? naman kaya, para lang manloko. Alam mo yun, parang yung satisfaction na nakita mo, lahat nagsipuntahan, tas wala naman siyang mahihita. Yes. Kawawa naman, lagi mong iisipin, ilalagay mo yung sarili mo dun sa sitwasyon nung nasa initan, yung naghintay, yung nag-risk ng pera niya. Paano kung nanay mo yun, kung tatay mo yun, yung bang ganun? Paano kung ikaw yun? Diba? Ganun. May intindihan ko kung yung tipong ang mga trip lang natin sa buhay. Yung kagaya na namin na ginagawa ni partner, si Nicole, kunyari magbibihis, maliligo pero hindi na mapapasok sa opisina. Di ba lalabas ng bahay tapos ganyan. papasok ulit. Oo, Yung mga ganun ganun. tipo lang, sasakay ng kotse, Ayos lang magpapainit yun. ng kotse, tapos papasok ulit ng bahay after 2 minutes. Mga ganun trip lang, okay lang. Di ba? Pero yung kung ang trip mo ay ang extent na nito ay makaperwisyo ng ibang tao, di ba, manloko ng ibang tao kasi gusto mo ano lang talagang kumbaga ma-overcome or di ba, malabanan yung anxiety mo, malibang ka kung yan yung form ng pagkuha mo ng kaligayahan at bawasan ng anxiety mo. Medyo mali na yun. As in mali talaga. Yun ang titiripat na may merwisyo ka na ng ibang tao. Wag naman ganun. Yung ano lang, yung tamang nakakatuwa lang, 'di ba? Kung naghahanap tayo ng pagkakaabalahan ng extracurricular activities kung saan malilibang tayo, sana yung ano lang, yung nakakatuwa lang, 'di ba? Yung mag-TikTok ka na lang, 'di ba? Ganun tipo. Wag yung tatawag ka. Ikaw lang yun. Tama, wag din tatawag ka pa ng bumbero para ibalita na yung barangay ninyo ay nasusunog. May bahay sa barangay ninyo na nasusunog. Wag naman ganun. Tapos magpa-prank ka pa ng nagde-deliver ng pagkain. Tutusin para mga frontliners na rin natin sila kasi sila yung talaga nasa labas ngayon. Sila yung pagod, ikot ng ikot sa hindi lamang sa isang barangay, napakaraming barangay iniikutan yan. Naggagas yan, di ba, naarawan yan tapos lulukuhin mo lang. Wag naman ganun, di ba? Sobra, no? Alam nyo, sa totoo lang, yung mga gumagawa ng ganyan, news ko lang sa inyo, update ko lang kayo. Meron akong friend na na tropa si Satanas. Yan yung mga friends ko Tropa si Satanas. Si Satanas daw masaya-masaya kasi dumadami na daw yung kanyang mga Nako. dumadami na yung kanyang mga successor, yung mga posibleng magmana ng kanyang posisyon. Nako. Diba? Alam mo yun, parang lagi mo tatandaan, ang saya-saya ng ang saya-saya ng demonyo, ang saya-saya ng the evil side kasi yan yung ginagawa mo. Bad yun. Wag. Totoo yan. Lahat tayo nakaka-experience ng lahat tayo apektado, nakaka-experience tayo ng hindi maganda sa pagkakataong ito sa maraming aspeto ng buhay, nalulungkot, walang sources of income, kung ano pa man, ang daming problema sa madaling salita. Pero uulitin namin. Go! Wag aabot sa hangganan, wag aabot na tipong nakakaperwisyo ka na ng ibang tao. Diba? Yan, gaya, nagtitrip ka, magnanakaw ka, manlalamang ka ng tao, diba? Wag ganun. Lahat tayo pare-parehong lumalaban. So pare-pareho tayong lumaban ng
patas. Patas. True lalo at walang halong eklavu. Nakakalurkay. Alam mo, just spend your time watching mga nakakatulong na mga videos. Alam mo, sky's the limit ngayon pagdating sa sa internet. Napakaraming mga free na webinar, may mga free na, alam mo yung madami ka mga matututunan, dun mo spend yung time mo. Yes, Pwede rin yes. naman sa mga sa social media, yung TikTok, minsan may mga matututunan ka din diyan kasi meron diyang mga educational madaming hindi, 'di ba? Pero madaming patawa lang, 'di ba? Pero meron din diyang mga educational. So, yun yung mga gawin mo kaysa yung ganyan, yung mampaprank, mga hamak, mandadamay Tama. ng ibang tao, yung mga Correct. ganun. Maging inspirasyon Kalurking. sa ating mga, 'di ba? Sa atin kasi yung iba na sobrang apektado din, 'di ba? Maraming nga nawalan ng trabaho. Alam naman natin 'yan. Pero naka-recover sila eh. 'Di ba? Naka-discover sila ng mga gandang paraan para makasurvive ngayong panahon ng pandemic, 'di ba? Yung mga nagkaroon ng business, nag-develop ng panibagong skills, 'di ba? Na nakita yung panibagong potential ng sa sarili nila, naka-discover ng bagong abilidad. Di ba maging inspirasyon yung kwento nila sa atin, tinamo? Halimbawa, ganun mo yung malamang sa mga kaibigan mo, meron kang kakilala na dating problemado sa pera pero ngayon nakakaahon na. O kung di man nakakaahon, may kita. Di ba? Yung mga ganong kwento, sa halip na kung ano-ano yung gawin mo, gayahin natin sila. Ayo, di ba? Nag-improve yung buhay nila kahit panahon ng pandemic. Di ba? Doon natin ibuhos yung oras natin. Tapos kung halimbawa yung pinaghuhugutan mo yung ganyan mga pagpa-prank mo is dahil sa inis mo sa kapwa mo. Halimbawa, nainis ka sa kapwa mo kasi nakikita mo siya nag-e-evolve o siya ay nagsasucceed, ikaw hindi. Hanggang ngayon problemado ka. So ang gagawin mo parang wala naman, damay-damay na to, problemado ko, di gagawan ko din ng problema yung iba, 'di ba? Ito lang masasabi ko sa iyo. Hindi din na maulitin na lagi naman din namin sinasabi sa tambalan. Hindi po lahat na napapanood po natin, nakikita natin sa social media, hindi po lahat ito ay totoo. Isang aspeto lang po 'yun ng kwento. Yes. For example, nakita mo na nag-post yung kunyari kaibigan mo o kumare mo na ang dami niya nabenta na kunyari ano ba yung mga uso ngayon, rejuvenating kit, ganyan. So maglalagay siya, thank you very much, ganito ang nagbenta, ganyan, tapos maglalagay pa siya ng feedback, ganyan. Ang tawag po dyan sa marketing, ang tawag po dyan ay conditioning. Kinokondisyon mo yung mga nakakabasa na okay yung binibenta at marami ang nagbebenta, okay, ang nabebenta. Pero Yes. isang aspeto lang kasi ng post ang nakita mo. Kung Tama. halimbawa hihimay-himayin mo, halimbawa ako nakikita ko to madalas partner din sa mga feedback na pinopost kunyari halimbawa sa mga Viber group, mga ganyan, kunyari may binebenta sila, tas no minsan na may oras akong tumingin ng feedback kasi meron interesado ako sa isang type of food na binebenta. Pagtingin ko dun sa feedback, yun din yung feedback na pinost niya last week. Kapag nag-scroll back ka pa or scroll down, yung feedback na pinost niya last week ay yung feedback din na pinost niya nung the other week. So, ibig sabihin, yung nag-feedback, iilan lang. Walang bagong feedback. Pero ang Tama. dating, kapag ka pinost mo, ang dating is, grabe, ang extreme ng feedback, sarap na sarap dun sa kunchinta o sarap na sarap dun sa mango shake, ganyan. Pero again, pag hinimay mo, yung nag-feedback, sila din naman. O kaya, Tama. actually, pag hinimay mo pa talaga, baka kamag-anak niya rin, kapatid, o kung sino yung gumawa. Tama. Diba? So, sa Oo. madaling salita, minsan, Posible. nanggagaling Oo. yung inis natin at irita natin sa kapwa, sa inggit natin sa iba. Kaya parang nandadamay tayo ng iba. Pero, kung tutuusin, hindi ka din naman dapat fully maiinggit dun sa mga pinopost ng iba. Kasi isang part lang yun I mean, yung mga nagpo-post na maaaring madami ang successful din. I mean, talagang yumaman sila, madami talaga silang nabenta. Pero maaaring yung iba, kino-condition lang nila. Yung mga nakakabasa na marami sila nabebenta, pero hindi. Tsaka ganito yan Kung man marami sila nabebenta, lagi mong tatandaan, madami din naman silang ininvest doon. For example, partner, kunyari, ito yung nalaman ko pagdating sa pagbebenta ng mga damit, 'di ba? Clothing line, meron kaming ganyan. So kahit na madami kang mabenta,
na damit. So, syempre, ipopost mo na madami ka na benta. Madami din naman ang babayaran mo pagdating sa tela, pagdating sa labor, pagdating Tama, sa, mataas alam mo din ang yun, cost yan. Tama. mataas, correct, mataas din ang cost. So, hindi porke nakita mo na yung kamag-anak mo, kaibigan mo, kumare mo, nagbenta siya, na nakita mo ang daming nabenta, hindi ibig sabihin na yung full amount na yun, kunyari, nabenta niya 6,000, hindi ibig sabihin na may 6,000 siya, hindi. Ang swerte niya nga actually, kung meron siyang 80% nun. Hindi kadalasan dyan, mga ilang Portion percent lang partner? yun. Yes, Portion lang, totoo mga yun. 10 to 20%, 'di ba? Ang nabenta niya, ang kita niya doon. Gets Tama. mo? So, hindi ka dapat Ang masama niya, hindi pa lahat nagbayad. Di ba? Yun na nga. Maaaring Yun din, nag-order, totoo. nag-place ng order. Di ba? Totoo Correct. yun na. Correct. Hindi Totoo lahat, yan. yung 100% na binentahan mo, posibleng magbayad on time. Hindi ganun. Maaaring 50% nga lang yung nagbayad sa kanila. And in that case, pag 50% lang yung nagbayad, malamang luging-lugi ka doon. Wala ka pa sa break-even. So, Correct. isipin ng mga tao, Totoo. wow, dami yung nabenta. Pero tutusin, Tama. doon sa may-ari, hindi nyo lang alam, wala pa siyang kita kasi wala pa Wala. nagbabayad. Oo. Tama, totoo yan. Lalong-lalo na kung halimbawa consignment. Ano ba ibig sabihin ng consignment? Kung kailan lang nabenta, saka lang Assignment, magbabayad. alam ko yan. 'Di ba? Ginawa ko na kagabi yan, nag-assignment kami. Ay, nako, nabingi na sa stress. Ay, ano ba sinasabi mo? Hindi, 'di ba? Lalo pa pagdating sa consignment. Yung kung kailan lang may benta, saka lang magbabayad. Ang Tama. hirap nun kasi hihintayin mo, 'di ba? Kaya nga Correct. minsan yung mga iba maiintindihan mo kung bakit sila hindi pumapayag ng consignment eh. Kasi Mm-mm. lugi naman sila eh. Paano kung 2 years pa? 2 years pa yung sanang perang napunta na sa akin, na-invest ko na o kaya nabili ko na ng iba, hindi ko pa nabibili. So kaya hindi sila pumapayag sa consignment. 'Di ba? Totoo yan. Alam mo yun, yung bang mga ganon. So, minsan kasi, kaya ko sinasabi ito, kasi minsan, yung pinagmumula ng inggit natin ay tungkol sa mga pinopost na mga feeling mong successful na sa social media. Maaaring yung iba successful talaga, pero maaaring yung iba ay strategy lang nila yun. Tama. At saka, at ang isa pa, 'di ba, is hindi lahat na nakikita mo, hindi porke nakabenta siya ng maraming bracelet. Lalo lagi mo tatandaan kung ang bracelet na binibenta niya na tig-100 lang o tig-80 pesos. Huwag mo isipin kagad, nakuutangan ko na to. Kita ko, pinost siya, dami-dami niya nabenta. Una, hindi sa kanya lahat mapupunta yan. Lalo-lalo na may cost yan. Yung pambili ng sinulid, pambili ng beads, pambili ng ganito, pambili ng ganyan, 'di ba? Yung taga-tusok, 'di ba? Yung Tama, mga ganun. mali Magkano magbayad naman pa ng kitira sa labor kanya? yan. Oo, Correct, 'di ba? Yung ganun ba? So yan, siguro isipin natin mga kaibigan, no, hindi magandang practice para sa isip natin, no, hindi magandang mindset sa atin na every time na makakakita tayo ng post, 'di ba, na kunyari nakaka-recover yung kaibigan natin o kakilala natin sa Facebook, nag-post ng ganito yung nangyayari sa buhay niya ngayon, kumbaga para nakakaahon, may inis tayo sa kanya. Dapat hindi ganun yung mindset mga kaibigan, 'di ba, na parang ang tingin natin, ano naman yan eh, ganyan-ganyan naman yan eh. Tipong negative thinker ka, parang negative yung impression sa'yo. Wag ganun. Sana wag natin sanayin yung sarili natin na ganun yung ginagawa natin sa sarili natin. Sa halip dapat maging inspirasyon yun eh. 'Di ba? Yung parang galit na galit tayo doon sa mga nagpo-post na buti ka pa nakakapunta sa ganitong lugar, 'di ba? O tapos inis na inis tayo. Tingnan mo ikaw, 'di ba? Wala ka man lang hindi ka man lang maging sensitive. Kami naghihirap, ikaw punta kung saan-saan, post ka ng post ng mga gandang damit o kaya masasarap na pagkain. Alam niyo, hindi kasalanan ng tao 'yun, 'di ba? Actually, hindi. Oo, 'di ba? Hindi kasalanan ng mga yes, kasalanan ng mga tao nyo na nagbabasa. Totoo correct, yan, 'di ba? nag-i-interpret. Kasalanan Hindi po nyo nung Yes. nakikitingin ka na nga lang ng post, 'di ba? May halo ka pang irita. Ano ba? Oo, ano 'di ba? Ba't ganun? Ang daming gano'n ha, ang daming ganyan. Marami tayong kakilala na gano'n. Isipin natin, lahat naman tayo mahihirap eh. 'Di ba? At hindi kasalanan ng taong mga nakakaahon ngayon o yung mayaman ngayon o nagpo-post ng masasarap na pagkain sa social media kung bakit ka gutom ngayon. 'Di ba? Kung bakit ka hindi nakakain kagabi, hindi nila kasalanan 'yon. Tapos galit na galit ka, nakita mo nag-post na masarap na pagkain, hindi pa catering sa bahay kasi nila. hindi ka Diba? sensitive, 'di Hindi ba? siya Parang sensitive. lalong-lalo na sa mga artista 'yan eh. Parang Oo. this is not the time para mag-post ka na masasarap, be sensitive. Ha? Ano ba? Tama, hindi nila kasalanan 'yun. Hindi nila kasalanan. Wala May silang stick sila kasalanan sa sa iyo. bahay. Hindi nila kasalanan, meron silang ipon. Hindi nila Tama. alam yung kumbaga parang Tama. una,
maaaring pinaghirapan din nila yan. Yes. At karapatan nila yan. Pangalawa, Mm. 'di ba? Iba yung buhay mo sa buhay niya. So huwag ka mairita. Tama kasi sinabi mo, partner. Huwag mo silang kainisan. Oo. Oo, tama kasi sinabi mo, wag mong gawing habit or wag mong gawing practice yung kainisan mo yung success ng iba o yung kagandahan ng buhay ng iba. Totoo yun. Tandaan o uulitin natin at lagi namin itong sinasabi na may sarili ka ding blessings. Yung akala mong kinaiinggitan mo, hindi naman pala nakakainggit yung buhay kasi mas maraming problema. 'Di ba? Ganun 'yun. Tama. Oh, siya. Ganyan na, dami ng pangaral ngayong umagang ito. At init. O siya mga kabisyo, more of this pangaral or more of katatawanan mamayang alas 9 para sa isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay, kaya't inyong pakaantabayanan. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala una magdasal ka para mabuhay ka. Tumalon po siya galing sa 3rd floor. Wait lang po. Kaya gano'n po kahaba. Pro. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station.